Pangalan ni sa base. Andito talaga ni BBG yan, ano? So, ayan. Nung nga akong anong ito, dinala ho namin ito. Di, ano, Pati yung damats ko ng ano. gabi. BBG yan, nasakit ba? Nasakit ba na ako? Nasakit ba yan? Sagot na ito. So, ayan, nakikita nyo, talaga nakalabas ang bitukan niya pala talaga, oh. Ayan. Yun, isang mapagpalang linggo sa ating lahat. Ayan, nandito na kami sa Barangay Kalagbangan. So, mamimili muna kami ng pambigay namin dun sa aming beneficiary. Shout out sa mga mapa-shout out. So, Happy Mother's Day sa lahat ng nanay na nagsasakripisyo ngayon. Yan, mga mami na yan, no? So, yan. So, kukuha na kami ng 25 kilos na bigas. And then, syempre, Maganda ba ako? Maganda ba ako? sige ma'am, sige ma'am. O, panoodin nyo na lang sa YouTube channel ko, ma'am, ha? So, Anong channel yan? Mama Ulen, Mama Ulen. Si-search ko yan mamaya. So, dito kami sa grocery na. So, check na lang namin kung ano pa pwede naming ibigay. So, grocery muna kami. Sardinas. Mautoy. Paano nga mautoy? So, asa kaya noodles nila? Ilan na pa din ito? 5? Pati 5. Noodles pa din ito. So, ito laki mo. Puro chicken lang. Ma'am, ano yan? Pasit ka na Spicy. ito. Pasit ka ito yan. Saan? Puro chicken lang. Pang bitchin. Sige. Ito oh. Kuha ka ng 10 piraso. So ayun, nag-grocery na rin kami. Labo ng camera ko, Saka biskwit. 10 pa din ko. Sino lang ang biscuit yan? Meron na. Kaya kahit pa paano makatulong tayo sa maliit nating kapamaraanan. Salamat sa mga nag-asikaso dito sa ano ito, ma'am? Grocery to. Anong pangalan ng grocery dito, ma'am? Okay, nandito kami sa Malyares Store. Yan. Maraming salamat, ma'am, sa pag-asikaso sa amin. Magkano din sa palit ito? Asan po lang isang? Ito 50 to. Isang bawat. Tama mo na po ito dyan. Para may tinapay. Text mo na siya ubig. Dito maihiling. Matigil na yun. Galamagan na siya doon pagkalituan. Mabulalo, di ka nang dain nabuta. Damay pa ako Mabulalo. Hello! Nakatawag agad si Gian. Musta? Ba't ang payat mo? Malan dyan naman yan. Bilis kay Ninong, dali. Ano? Mainit. Oh, nilalagnat nga ho. Nilalagnat. Kahapon-lagnat ulit. Kawawa naman si Gian. Kumusta Gian ng Kumusta ang Patingin nga. Patingin na makita natin mga netizen. Meron na siyang talaga. So, ayan. Na labas-labas na haba-haba din po talaga siya. Nahaba talaga siya. So, Diyos ko Gian. Pagaling ikaw, ha? Ano ba sabi ng doktor? Hindi pwedeng, hindi pwedeng butasan sa Bless ng dali na. So ayan Gian, may pasalubong kami sa'yo. Ayan. Ayan pa. So nakarating din ka. Dapat nung pa yan, last week pa sana. Kaya lang ang Ninong Gian nagkaroon ng nagnanakit ang katawan kasi labo-labo ang trabaho ni Ninong. Okay ka lang? Ha? Huwag mahiya. Kanina mo pa nga inaantay si Ninong. Kanino po ba ako Ay, wala ako. Ang dami ko sa iyong papasko. Pangalan Jo.
Asan si Paul? Kaya Paul, paano daw kay Paul? Ato, may... Bibigyan natin ng ano siya. Hang. Ha? Kulo na lang. Bibigyan mo lang si... Oo, mas baby. Oh. Pugi. Ayun siya do huri. Ganda ito. Ang gusto na huri. Ano ba to? So ayan, maraming salamat sa Mandaragit Marigmat na Eagles Club ng Daet. So ayan, kay Padin Chacha. Maraming salamat Padin Chacha, naging daan ka para at least mabigyan natin ng konting donation si BDGN. At syempre, sa aming grupo, ang Pinoy Predator Riders Bicol, and then syempre, Kitty Gas and Apuya General Merchandise. Ayun na yun. Kala BDGN. Ay, BDGN. Dali na dito na kasi Ninong. Ay, hindi ko, ang dami ko pa din biskwit. Tagal pati kayo di nagkita. Ang gatas yan, ayun mo. Bakit? So ito ay pagkakalob namin kay Ma'am Mads, pagpasensyahan mo na ito ha. Itong konting donation namin to. So wag mo na daw i-mention yung mga taong Ano dyan? nasa paligid nito So ito, konti lang naman ito. So para at least kahit pa paano makatulong kay BBGN. Okay? Madami yan ha. Ayan ha, may pambili ka na ng gamot saka ng ng pang-maintenance mo na dito. Binibili ba yung bag na yan? Magkano isang ganyan? Yung isang kasi po, ang pinakakura ko ay 187. 187. Ingatan mo yan ha, itatabi mo yan ha. Tapos si Mama, wag mo munang pagtrabahuin na kasi Mother's Day ngayon. Mother's Day na. Happy Mother's Day. Huwag kang umiyak. So meron na rin kayo dito, ngayon. Para at least hindi ka naman may gilit pa kayo. May gatas ka dito, BBG ha. So mayroon ka na rin mga sarili. Huwag ka muna magtrabaho ngayon, i-enjoy mo muna ang Mother's Day. Mother's Day. Happy Mother's Day din ha. So ayan. So ito ay sa tulong ng aming partner si Papi JB ng Kitty Gas, saka siyempre ang Pinoy Predators. And din sa lahat ng mga kay Mau Mark, mga kadakasama ko. So ito ay naipon namin. O kaya BBG yan. Huwag mo nang pagtrabahoin si Mama ha. Natapos ka pala kahapon? Galing ka sa pag-aani? Okay. Hindi ko pa nga po na-tracer pa kahapon. Iniwanan ko ba't nagkabigaan pa. Grabe ang sakripisyo ng super mom. So kahit anong trabaho daw, pinapasok nito, magkaroon lang. Talaga hintay mo kami kaya sabi ko, wag ka na muna at pupunta kami dito. Dapat pa kami. Last week pa, kaya lang yun na nga. Hindi rin mga busy din ang mga mama. Kami. So, BBGN, magpasalamat ka sa Eagles Club ng ng Daet ha. Nasusupog. Ayan. Huwag ka na masupog yan. So, ito ay galing sa grupo ng aking kumpare si Padin Chacha. So, nag-leak din sila. Ang secretary pala ang ingat yaman nila ay si pala. Si Indias. Wala na yung... Si Kuya, Sindias ba? Kay ba? Si Kuya Moon. Gamon. Yung kasama ninyo, ito lang kami, wala na. Si Mama Umak, namimiss ni Mami. Yung putol daw ang kamay. Namimiss Nasa po yung nanay? Sa duty. Nasa duty. Kaya di nakasama, puyat. Baka next year tumubo na yung kamay nun. Hindi mo na makilala yun. Ay, ang galing mag-gusto. Putol ang kamay, no? Edit. Wag, diretso na yan. Yun siya na. Kasi mo muna yun. Tubig na. Alright. BBG yan. Okay na? Huwag ka naman. So, yan. Apat na taon na yun, Mads, Opo. Kita mo, 4 na taon na late lang. Punta natin dito ay maliit pa yan ay.
Ano Baby pa yan, kuting pa yan, no? Parang kuting months lang yata yan, po no? yan noon. 8 months, pero kala mo, bagong anak. Kasi nga sa ano niya. May lagnat nga, may lagnat si Baby Gian. Ano yan? Tubig. Bakit walang ano? Baby, ang anong mata mo, talagang ganyan yan, nakakakita. Malabo na. Ah, ma- Naman po yan. pero malabo siya. Kala ko talagang, yung bagang, nakita ko yung sa, ano? Ano? Nahihirapan ka eh. Ah, inborn yan? Hindi man po. Ano Ah, lang? nito lang yan. Kapalinis lang yan. 5 years old po ako. Hala, dapat na ano pa yan, Dahil ah. yung malinisan niya pag ano, Oh, baka may gustong tumulong kay ate. O, nakita niya sa mata niya, no? Yan. So, meron daw problema yan. Malabo ba, te? Opo, malabo po pag Ayan. na. O, baka may mag-sponsor, o, ayan. Dalaga ba yan, te? Dalaga ka ba, te? Ay, no! Oh, may binata kami May binata kami dito. Binata ko, dalawa So, yan. pag tulong-tulungan na namin yan, baka... oh? Ano, Bibi, ano? Mamili ka na dito sa dalawa para at least iuwi ka na namin sa, ano, sa dait. Mahilig ka naman yata sa pangit. So, ayan, nagkakwentuhan kami din. Hindi, nagbili ng isnaka. Dapat nagbili na pala tayong isnaka. Minsan. So, hindi naman kami mapagluto din. Marito nga ka ni sa case. Andito talaga ni BBG yan, no, ano? Hindi na si Dua. So, ayan. Nung nga akong anong ito, dinala ho namin ito. Pating damats ko ng ano. gabi. BBG yan, nasakit ba? Nasakit ba na ako? Nasakit ba yan? Sagot na yun. So, ayan, nakikita nyo, talaga nakalabas ang bitukan niya pala talaga, oh. Ayan. Pero,